Hello, so andito kami ngayon sa may Victoria Alaminos at nagulat ako, napakaganda dito. Ayan, tignan nyo naman, parang diba? Parang Batanes. So, montage muna natin to. Let's go! So ayun, pag bumaba ka, andito kami ngayon sa pinakababa. Tignan nyo naman, oh. Ito yung view. At ito yung dinaanan naming kuweba. Ayan. Ayan. So kung gusto nyo mag-picture-picture, pwede dito. Ang ganda. So yun, nakita nyo na kung gaano kaganda dito sa Victoria Alaminos. At syempre, lagi nyong tatandaan, basta kay Banong TV, everyday happy. Alright!